So, yan. Tinanggal ko muna yung negative or yung black. Top speed. So, ang gagawin ko, tanggalin ko muna ito. Later ka na. Yung dulo. Ito, kailangan ko ito isiksik sa loob. Hindi ko makita yung kineme. Push and release dapat yan, B. Cut na lang natin to. Hirap eh. Okay, so medyo matagal bago natanggal yung kineme kasi ang tigas na itong push. Siyempre ito dito siya ganyan. Ito dito na. So unahin muna natin ikabit yung sa papunta sa accelerator kineme. Ayan, so pasok, snap, pasok, and then snap. Yun, may click kayo marinig. Kaso feel ko magra-rattle to. So pero mamaya na natin siya i-fix. Ayan, para walang kable-kable talaga. Basta ka nang bumitaw. Ilog natin siya. Sa ilog dito. Madali lang yung itak dito sa loob. Madali lang. Meron kasing dito. Yan, lalagyan ng kable. Ang sabitan talaga siya. Galing talaga mo. Suzuki. Ayan. So, enable ko muna yung tsaka ko na yung zip tie. Ito sa ilalim. Tsaka na natin yung zip tie ng ayos. Ayan, check lang natin if yun. Tapos start. Okay. Anti-lag Sport Plus Top Speed Drag Valley Mode Off-Road Eco Speed Student Normal Anti-lag. Okay, test natin. Ayan, nahulog. Okay, right now naka-normal siya. Naka-park ako, hazard. I'll try muna sa Sport Plus. I'll see the difference from kanina. Let's try it. Yun mo. That's my normal apak.